하나, 둘, 셋. Welcome back to my channel. Today is Saturday, kaya it's my holiday again. At ngayon po ay imimit natin si Ami. Kami na rin po ang magkasama. Sorry, mainit. So let's go. So ayan po, nakikita na kami ni Ami. Andito na po kami sa bus papuntang Wanchay. Tapos dadaradyo po kami North Point. Hello, hello! Kami ulit! Kami lagi magkasama. So let's go! So ayan po, bumaba na kami ng bus ni Ami po. Hi! And we have friends! Anong name? Meet our new friend Lisa! Hello, hello! So ayan po, nandito na kami sa Wanchay at pupunta naman kami ng nakaya ng tram papuntang North Point. Mamaya masagasaan si Piatot. Kaka-video. Uy, dalihan nyo! Bakit? Ayun na oh! Yan po, andito na po tayo sa tram papuntang North Point. Gawin na natin ang account ng ano na. Para mag-start ka na. Ay, mayayain din ako eh. Mayayain din. Talaga ba? Mayayain lang pero maingay lang ako minsan. Pero pag live, nahihiya ako. Ay, sige, lalatingin mo lang. Pag okay na yung kainat ng hatag to, yung Korean doon. Oo, gustong-gusto ko yung Korean. Gusto ko yung ano yun? All you can. Nung kumain kami nila sa Maria doon, ang kinakain ko lang nung kinakain yung kimbap ba yun? Ah, kimbap. Oo, yun. Tapos nahulog yung phone ko, no? Andito pa lang po tayo sa Wanchay. Kung talaga di kapag taon na nahihiya ka, pero kung tumatagal, wala na hiya mo. Ayun na, KFC. Nandito po kami ngayon sa NPakanta.
Nugget sa'yo. Sa akin ano ba yun? Ako B1 na lang. B1? Oo. 1 B1. Ikaw ka na kanya, ikaw na. Then B3. Sige ako na lang. Walang pinipili naman sa dito. Oo, wala. Sige. Pero pa-order ka na. Ayan, may nadaanan kaming UK. Tingin-tingin. After lunch, nakadaan sa UK. Naka-UK kami. Kasi sa'yo? Ulitin ko lang. Next month. Kami ay mag-ukay-ukay. Bibigyan ko lang. Let's go! Ayan po, nandito na kami sa North Point Harbor. Ano to? North Harbor. Basta yun. Naligaw pa po kami kaya kami ay uulanin na malakas ang hangin, malakas ang ano yun, nangingitim na yung langit oh. So andito na po kami. Uulan na nga. Ala, gumagalaw yung barko oh. Ayan po, basang-basa kami ngayon po. Umulan na ako, tapos nakulan. Let's go inside, umuulan. Akin na!
Kainan yata to eh. Sa ano naman yan? Ano baka parking na yan? A harbor of exciting shopping. Tara, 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 tara. Let's, hindi namin alam yung lugar pero pinupuntahan lang namin. Magaligaw tayo, nasa Hong Kong pa rin tayo. Yan, si Amitot and her friend. Amitot na. Nasaan na tayo? Minalas yung lakad namin, inabot kami ng ulan. Yan, we're here sa lugar na di namin alam. Parking lot na pala to. Kasaway talaga. Wala. Ayan, kala namin may mauupuan. Parking lot pala. May meron ba doon upuan? Parking yun eh. Ha? Dito maupo tayo. Dito ba? Dito. Ayan, wala kaming mahanapang lugar. Na pag... Ayun, meron yata rito. Garden lang. Mini garden. Parking lot na pala to. Ayan, nasa parking lot kami. O, ano yun? Balik tayo. Saang floor tayo? Ito o, may nakalagay. L1, L2, North Harbor 1, yata supermarket B1 yun. L2 tayo. Ayun o, may mga kutsara. Baka dun tayo. Meron din na L2. Ay, may kutsara din pala sa L1. Meron kutsara lahat. May kutsara. Ayan. L2 na lang tayo. Baka may upuan doon. Let's go! Maghanap tayo ng matambayan kasi umulan po sa labas. Ang bilis naman ang elevator na to. Nahilo. Papanito. Dito na to. Diwan pa lang. L1 lang yata tayo. L2. Going up. We were going up. Nakakahilo. Ito din ayoko dito. Yan, dito na kami maghahanap ulit ng mauupuan. Yan, dito puro kainan dito. Puro kainan, baka may maupuan lang. Hindi namin kabisado tong lugar na to eh. Ayun, ano ba yun? Nakakaupo lang tayo kung kakain tayo. Wow! Nakaka-amaze naman dito. Creative! Ganito sila mag-serve ng tea. Nice one! So cute! Live tea making. Let's go! Hello mga sexy! Mga sexy! Ayan po, hanggang ngayon hindi pa rin kami nakakahanap ng pwesto namin. Ay, dito maganda rin, no? Ayan, ang cute! Rain, rain, go away. Come again another day. It's Saturday, it's holiday. So rain, rain, go away. Enjoy kami sa ulan. Ayan, pang ano mo to? Lulusaw na yung isama mo to, isama mo. Ayan. Saan tayo tatambay? Ayan. Ayun nga sila, oh. Pwede tayo mag-upo-upo sila. Ayun, oh. Doon tayo sa kabila. Tara, doon sa may gilid nila doon. Baka bawal dito eh. Let's go! Maghanap tayo ng pwesto. Kasi naulanan kami. Wala ako na may-ari ng phone mo. Ayan. Hahanap kami ng pwestong upuan. Kasi inulan po kami. Ayan. Hello po.
kami dito sa Hong Kong, yung mga Pinay nag-standby sa mga bus stop. Yan, nagpapahinga, nahihiga. Fully book na pala dito eh. Fully book talaga. Tunaw na yung ice cream namin, hindi pa kami nakakakain. Wala naman yung pwesto. Baka pwede dito. Daan pala yan. Ay, wala ka na. Ay, sana nadala ko yung ano ko. Oo. Pangyaw mat. Hello mga pangyaw. Nangalay na ako. Andito oh, meron dito. Yan, naghahanap kami ng pwesto. Dito. Dito kami po pwesto. Ayan po, binigyan kami ng box. Naghahanap kami ng box. Ayun, may karton! Para may nakuhaan. Thank you! Very, very nice, guys. Ay, guys, girl ba yun? Ayan. Maliit na yun naman. Ayan. Namingin kami ng box para may nakuhaan. Ako na, naka-ano pa rin talaga ako. Kala ko masama tingin niya eh. Bait-bait na. Thank you very much! Ayun, bait-bait niya. Nakita niya kaming nakatayo, binigyan niya kaming box. Ayan, mag-a-assemble na si Ani. Ayan. Oo nga, binibili ng mga ibang Pinay yung box na yan para may makuhaan. Kami, binigyan kami nung mabait na nanay. Ayan. Para may makainan kami. Sa-assemble si Ani. Ang galing pala ni Ani mag-assemble ng ano. Hello po. Ayan po, pauwi na kami ni Ami at ng kanyang friend. Magkakasama rin ulit kami sa bus kasi pareho kami sa peak. So, nakapasyal na kami. Tapos na ang aming isang buong araw na day off. Salamat sa inyong pagsama.